Yalo ang programa po ing susumbong na ngeni ning Angeles City Traffic Division Office bang solusyonan ing traffic king Angeles City. At kaugnay na po niyan, akayabe tayo po king kikatamong programa ay Sir Francis Pangilinan ing head na ning Angeles City Traffic Development Office o ACTDO. Sir Francis, maya po oras po kaya kayo sir. Salamat po king oras sa binye king kikatamong programa. May binoras ko kaya papag-invite tayo po ako. Opo, Sir Francis, ini pong problema kayong traffic, alahanepin po yata ang pipili ng rush hour rin eh. At makibalita kami po kayong gagawa na pong paralan ng kayong opisina. Uling, kani po kasing kakatamang programa, kasabi tala naman din kayong San Fernando, Traffic Management Office. At metong po kayong maging problema ngayon ita pong banda king panings, ita pong king Talabastagan, paulina ning ating road rehabilitation po ka rin. Pero yung maging problema, mag-spill over na po yung traffic, pangaras po ketang boundary king Talabastagan ng po king Angeles City. Kumusta po yung sitwasyon? Opo, tutuloy po yung nangabanggit yun na atin niya pong ripple effect na pong engineering work po kaya side na po ng San Fernando. Lalong-lalo na po na right at the doorstep of Angeles, between Angeles and San Fernando, we have SM Talabastagan. Kaya expect po talaga na ating congestion ketang area during peak hours. Ito naman po medyo mas positive kaya pong boundary na po ni San Fernando at ni Angeles na itang traffic issues usually mag-occur mo during peak hours. Ini po on the part of Angeles City Local Government, specifically po yung office ni, ito pong nilabasan adong banwa, yung mayor po nila sa tipong digdagan na lang po, din personal na po ng ACDO. Yung totoo na po ini, di kami pong traffic enforcers kayo sa Angeles, mamabot na lang po hanggang alas 12 ng bengi po. Kareta pong critical areas at yung tamo pong traffic field supervisors na para po mag-ayos traffic po hanggang alas 12 po ng bengi. Kaya yung palabas kayo po, kaya pag-put intersection, kaya po mo ang gagawan ng bayong flyover po na boundary na po ni Angeles at yung Pora, siguro papapansin nyo po natin tapong traffic enforcers ka rin hanggang 12 midnight. Para po na pong other critical areas na po yung Angeles, ang gala po alas 10 ng bengi po. Sir Francis, ing pong keng si Posco, ing metong kareng paralan nagagawan da pong ngeni, itang pamamatda kareng traffic lights, isto pong rush hour. Ikayo po ba ko consider yun naman gawan ine, lalo na po karetang banggit yung critical areas na nung ka rin talagang expected po ing traffic kapag rush hour? Ito pong nakakini pong critical areas ka rin, ala pong traffic lights ka rin na mag-exist. Halimbawa po, katang boundary na po ng San Fernando po at ng Angeles, alata po ka rin, kaya Balibago side, ala po. Ikatin mo pong traffic light na kareta pong critical areas, ito pong kening Kut-Kut intersection. Na po, ito na po, maradulya pong south, kaya katamo na alwayarin po kasi yung traffic light, lalo-lalo na po kasi na siyempre, i-rely tayo nga po itang airport na po yung tao, kaya po tao po, papagalarin po, kaya masanting po, kaya po, critical areas ni ating traffic light. At dito po, on our part, nila po papatdan. Ito pong traffic light yung Pulong-Pulo intersection, kaya ni Marisol area po, dito po madalita, chulo po kaya stretch na ni MacArthur Highway, at po kaya Kut-Kut na babanggit ang kumalibat ng ding, nila po papatdan, ma'am. Alright. Pangaras naman po karetang atintaan mo naman po kasing report kenin ita pong maging problema naman karetang rotonda
uling malatila po kano rin, particularly po itang ketang malapit king Meto nga mall, king Marquee Mall, particularly ita pong king Pandan Magalang Road. Ita po Sir Francis talagang ita mo man na-experience tamo na matatraffic ka rin, lalo na po kapag ating special occasions or itang holiday sa aman tamo, pauli na itang malatiya po itang rotonda. Sabihan nyo na po ba nung nanula po ring masanting planong gawan, bang kanita solusyonan po yung problema kareng makanitang lugar? Opo, ito po kasi traffic light. Ito po yung rotonda kening Marquee area. Ito po kasi yung problem ito po mismo design na Ito po roundabout tapos po kita kay Marquee, 5 na pong road legs din kaya sa service. So yung making approach niyo po kari, aside nitang digdagan nila po ng personal at saka rin, during peak hours po, sabihan tamo from 7:30 to 8:30 in the morning, tsaka po ita po from 5 o'clock to 6:30 po, dito po sakyan, manipat po kayong magalang, minala po pa-direction kita po runabout ni Marquee, instead na divert nila po, kitang bayong giwatan pong dalan, ita pong F sa bypass, at karin po padalanan na po kapag king gulot ng infinity. Para po, dito manibat king eastbound, dito po eastbound, ela po mag-choke yung runabout. Ito po yung gawami po scheme during peak hours para malesen na po the number of vehicles na using the Marquee runabout. At the same time po, itang meto nga leg, itang meto road, that makapunin mo kitang Marquee runabout, ita pong Pulong Maragol Barangay Road, sira niya. Para po dumitak na po, dito po sa gantamong road crossings or pang road conflicts po, arising karatang movement na po din sa ken. Opo. Ken Marquee runabout. Opo. Sir Francis, in terms of manpower naman po, sapat na po ba rin kaya kayong personnel? Karatang personnel po, digdagan nila rin po at depth po personal po na at yung Marquee runabout mag-start na po from 6 a.m. until 8 p.m. po in the evening. Dito po at yung Marquee runabout. At ito po, halos karita po other areas niyo po, makantayarin po yung karenang deployment time. Mag-start kami po 6 a.m. or 7 a.m. tapos po until 8 p.m. kami po. Kaya Balibago side po, kitang malapit po kay SM, then traffic supervisors tawag po ka rin hanggang 9 p.m. Opo, metong po king observe me naman, monitor me gagawa na po ning kaya kayong opisina. Ita pong clearing operation or etang obstruction king dalan maulaga mo naman po na talagang atin tamong gawan kaugnay na po nini. Kumusta po inano po yung resulta na ning effort gagawan nyo in terms of clearing operation karem pong dalan? Okay, yung clearing operations din po, ma'am, tuloy-tuloy po yan. It's an everyday activity po, regular function na rin po ni kami opisina ito. In fact, ating kami po ng tow trucks na dudurog kay Angeles to free our major roads from any obstructions. Ating clearing operations din po, aliyang po kareta po sakyan na maka-illegal park. At the same time po, yung clearing operation covered nila rin po dito pong structures or any materials na mag-obstruct ng free flow na po dito, ang movement na po din tao at din sakyan. Kaya binala rin po dito nga magtinda ng ambulante kang dalan. Tuloy-tuloy po ito. Opo, sir, kumusta po? Tuloy-tuloy, pero marakal kayo po ba ararakap? Yes, ma'am. In average apprehension niyo po, ma'am, kinugna na po ni Pabulan, may kitpong 2,000 plus. Karakalda po pero ini pong tuloy-tuloy yung operation, yung ini akakit nyo po ba somehow maging effective ya? Opo, kasi, halimbawa, dito pong mga rakap kaya kami, malagad na naman po dito pong recidivist o sa amin na may rakap lang 2 beses, 3 beses po. Halos po dito marakap po kaya kami, malagad, hitag niyo po itong percentage na marakap na po pas tayo. Lalo na po dito po turista na mag-overload,
alalang helmet or alalang driver's license or kareta pong mag-park, kareta pong no parking zone na po ng Angeles City. Opo, sir, metong mo naman king latest balita tamo po ngeni ne ita pong pamag-rehistro karag e-bikes agpang king LTO. On your end po, nano atina po bang malinong direktiba for Angeles City kasi akakitala po king dalan din atina po bang malinong directives from your office nano pong gawan tamo kaugnena nine? Iba po, at yun na kayo po kayong second reading kayong City Council na mo ka rin, ating paano ka rin na since na yung e-bike, e-trikes po, alalang rehistro, at nakal po ka rin ang magagamit e-bikes, e-trikes kayong dalan, alala rin pong lisensya, dengan na po, minor de edad la, ating po paano kala, at panigaranan niya po na, po ng e-bike, e-trike po, ginamit niya po itang innermost lane na po ni Major City Road kay Angeles o ito pong katapong left lane, magiging niya pong impoundable offense po. Pero sabihan, yung may approve niya po itang panukalang ordinansa ito, do paligaralan niya pa po na po. Lalagay niya po itang pros and cons. Yung sakalit pong matupad niya po ito, dito pong e-bike, e-trike, basta po binagtas na, linabas na, ginamit niya po itang innermost lane portion na po yung major road na po kay Angeles City, pwede mo niya pong impound. O, tutukan tayo po yung development, kaugnena niyan. But before I let you go, Sir Francis, potaputin kayong karagdagang paganaka, lalo na po kareng motorista tamo kay nga syudad ning Angeles. Go ahead po, sir. Opo, buri tayo kung sa lesing kaya katamo pamayanan. Angeles man yun po, Rola, siguro po kailangan tayo ita pong self-discipline, ita pong self-regulation na kailangan na masitapa kaya itong authorized personnel of the government para gawan tayo po itang gusto at nano po yung makabatas. Buri tayo po mag-improve yung kaya katapong traffic condition kaya katamo syudad, kaya Angeles City or any part of our country po, importante po ito po, tukyan tayo yung batas, tapos po maging mapagbigay tamo po kayong dalan. Imanatili mo po diferensya po, magpaybayatan na po para po namin po daraguling problema. Alright, mag-self-regulate ang pong disiplina king dalan. Dakala salamat po king kaya kayong oras, Sir Francis, sa dinakayo po king kaya katamang programa. Mimingat kayo po, sir.